Guys, ito na po yung mga ibon, yung itlog na kulay blue. Napisa na po sila. Ito na oh. Sila ay ano na, may mga pakpak na siguro, mga after 1 week pa. Pwede na silang lumipad. Ayan oh. So dalawa lang yung napisa, mga kaibigan. Ayan sila oh. Oh, malaki na. Ayan, hindi gumagalaw eh. Pero hindi gumagalaw, but ayun, natutulog. Ayan po sila oh. Wala yung nanay kaya binidyo natin. Hindi ko matimingan yung nanay na video na malapitan kasi talaga lilipad siya. Ito po. Ayan yung dalawa oh. I don't know bakit dalawa lang ang napisa. Nasaan kayong dalawang itlog na sa ilalim siguro na ano nila. Ayan o, malaki na po. Ano na siguro to, kasi may mga balahibo na sila. Later on, mga after 2 to 3 days pa siguro, 1 week, lilipad na sila. Ayan o, makapal na yung kanilang mga balahibo. So ito po yung ating part 3 ng ating Elmer's TV, na kung saan binisita tayo ng ating kaibigan na si Robin Bird, ang tawag po dito sa ating mga sisiw. Wala yung nanay, siguro naghanap ng pagkain. So yan po. So ito po ang ating update sa ating Elmer's TV. Salamat po sa inyong lahat mga kaibigan. Sana po ay patuloy kayong manood ng ating mga vlog ng Elmer's TV. So thank you very much sa inyo po. At naway maging maayos po inyong mga kalagayan. Mga kaibigan, niya po ang ating part 3 ng Elmer's TV, na kung saan tinignan po natin yung ating mga bisita dito. Ayun, doon sa bubog-pugad nila, yung dalawang ibon na napisa, na kung saan nabangan natin yung unang part 1 hanggang part 2, ngayon part 3. Siguro 3 days after, baka lumipad na po sila.